Ma'am. Easy trip na kayo, sir. Okay na po. Load nyo na lang. Okay na to? Pero ito, makakaltasan na to. Opo, sir. May laman naman to eh. Opo yun, makakaltas na lang po yun 86 po. Ah, sige. Hindi natin nadaanan to kasi itong part na to sarado pa noon. Okay. So, paahon na tayo rito. Alright, magandang araw sa inyong lahat. Nandito nga pala tayo sa may Mindanao Avenue. Papasok ng NLEX. So, kakaliwa tayo dito. Papunta ng toll gate ng NLEX. And ngayon nga pala ay mag-a-update tayo ng NLEX SLEX connector. So kung matatandaan nyo, nung kakabukas lang ng NLEX SLEX connector ay bumiyahe tayo rito. Pero nung time na yon wala pang bayad yung pagdaan dito sa may NLEX SLEX connector. So ngayon, babalikan natin and mag-a-update ulit tayo. Kasi ngayon, siyempre ngayon may bayad na yung pagdaan dito sa may NLEX SLEX connector. So dito pa rin tayo mag-start sa may NLEX Mindanao Avenue. Ang oras natin ay 4:11 AM. Ito nga pala ang NLEX SLEX connector ay may haba na 7.7 kilometers. Magmula dun sa may C3 Road, Caloocan. Yan. Tingnan natin kung gaano kabilis ulit yung biyahe at kung magkaano yung magagastos natin sa toll fee kapag dito tayo dumaan. Magmula dito sa may Mindanao Avenue NLEX. Medyo rush hour na kaya mapapansin nyo medyo dumadami na yung mga sasakyan na kasabay natin. So, ang speed natin ay nasa 60 kilometers per hour lang. Ayan. Dito tayo pupwesto sa may papunta ng Port of Manila. Ito kasi yung mga papunta sa kanan, yung mga papunta ng north, papunta ng Tarlac, papunta ng Pampanga. So ito yung palatandaan natin. Itong Port of Manila, NLEX. Ayan, Port of Manila, NLEX West. Meron din kasing NLEX South, yun naman yung papunta ng Balintawak. Mamaya madadaanan natin yung Harbor Link. Papunta yun ng Port of Manila. Malapit na tayo sa papunta ng Karawatan. Dito sa may pakanan dyan, yan yung exit papunta ng Karawatan. Ito yung exit papunta ng Parada, Valenzuela. Ayan, dito sa kanan. And dire-diretsuhin natin to hanggang sa makarating tayo ng interchange sa may C3. Yung NLEX SLEX connector ay may tatlong interchange. Magmula sa C3 Road, Caloocan. Pangalawang intersection yung sa interchange pala yung sa may Espanya. And pangatlo yung sa may PUP Santa Mesa. So
Babalikan ulit natin to and mag-i-exit ulit tayo sa may Espanya. Tingnan natin, baka mamaya okay na rin pala yung papunta ng PUP. Tingnan natin. Kasi nung huling vlog natin dito, parang 3 months ago na ata or 4 months ago. Kailan ba nang huling binuksan to? Yung kakabukas lang nito, in-update natin to. Ito na yung exit sa may Karuatan, yan sa baba. Dito tayo sa Port of Manila. Paakyat na tayo sa may Harbor Link. And pag dadaan kayo dito sa may NLEX, SLEX connector, pag malapit na kayo sa may C3 Road Caloocan, pumwesto na kayo sa kaliwa. Kasi minsan yun yung nakakalito dito. Kapag nasa gitna ka and papunta ka ng Espanya, minsan mapapadiretso ka papunta ng Port of Manila. Kasi akala mo yung paakyat na paahon, yun yung papunta ng Espanya. Pero yun pala, papunta yun ng Port of Manila. Overtake lang tayo rito. And eto na, paahon na to. Papunta ng Harbor Link. Ito yung mga papunta ng port area, tsaka papunta ng dagat-dagatan. Dito sa pag-ahon natin, makikita natin malapit na tayo sa papunta ng C3 Road Caloocan. And pag nasa taas tayo, pwesto na tayo dito sa may left side para hindi tayo lumampas. Minsan kasi nakakalito yung paahon dyan eh, papunta ng Port of Manila. So 4:11 tayo umalis, 4:17 na ngayon. So 6 minutes na tayong buong biyahe. At ang speed natin ay nasa 80 kilometers per hour. Yan. Ito, malapit na tayo sa may C3 Road Caloocan. So sama lang kayo ha. Dire-diretsohin natin to hanggang sa makarating tayo ng Espanya. And tingnan natin kung baka mamaya may nagawa na silang ano doon, daan na lampas pa ng Espanya. Kasi nung huling update natin, doon tayo nag-exit sa may Espanya. Ito, exit na to, papunta ng... May exit dyan, papunta ng dagat-dagatan. Yung paahon. Ayan, nakikita nyo yung paahon dyan. Yan, pag nakita natin yan, pwesto na tayo sa kaliwa. Alright, so dito tayo po pwesto kasi baka lumampas tayo pag paahon dyan eh.
Yung paahon kasi dyan, yan yung papunta ng Port of Manila, papunta ng Dagat-Dagatan. Ito sa may bandang kanan. So dito tayo pwesto. Ayan o, yung kotse medyo ano siya, parang nalito siya. Ito pala yung papunta ng ano dyan o, ayan, nakakalito yan eh. So ito yung papunta ng Espanya. Yan. Pag umakyat kayo dyan, yan papunta ng Port of Manila. Dapat, siguro dapat may signage dito, no? Na yung malayo ka pa lang, makikita mo na going to Espanya, keep left. Kasi minsan ito yung nakakalito na part dito eh. Pag nandito ka na, hindi ka na pwedeng mag-change ng lane. Kasi paahon na yan eh. Kahit at least 1 kilometer away, bago ka dumating dito, sana may signages na. So, tingnan natin kung magkano yung magagastos sa RFID natin. Ang may hawak ng project na to ay ang MPTC. So, sila yung nagpapatakbo ng NLEX. So, ang RFID dito ay Easy Trip RFID. Mamaya makikita natin pag nandun tayo sa may bandang Espanya. So ang speed natin ay nasa 80 kilometers pa rin. 80 kilometers per hour. Ang bilis. 60. So dito wala, 60 lang. So mag 60 minimum. Pero tinakpan nila yung dati kasi may nakalagay doon na 80 kilometers yung maximum speed. Tapos 60 kilometers yung minimum. Ayan, 60 yung speed natin. Tignan natin kung pwede na bang tumawid ng Espanya ngayon dito. So may paahon ulit dito. Ayan, 80 kilometers yung maximum speed, 60 kilometers yung minimum speed. Ay, makikita naman natin dyan sa taas. Ang speed natin ay nasa almost 80 kilometers per hour. 70 plus. Ang oras natin ay 4:23. So 12 minutes na tayong bumabiyahe magmula Mindanao Avenue. Espanya exit, keep right. So pag nandito tayo, malapit na tayo sa Espanya. Dito natin makikita kung continuous pa ba. Kasi kung continuous pa rin, lalampasan natin tong exit ng Espanya. Pero mukhang na. May toll fee na rito eh. Espanya, 500 meters. Oh, pwede pa. Lumampas. Okay. Dito tayo. Hindi. Okay. So, hindi pa pala pwedeng, hindi pa rin gawa yung karugtong nitong Espanya. So, Espanya pa rin yung exit natin. Ito na yung RFID. Okay, let's see.
Ma'am, Easy trip na kayo, sir. Okay na po. Load nyo na lang. okay na to? Walang kakaltas dito? Diyan po sa account niya, sir. Makadadagdagan ng 86 cent kung wala po kayong load. Ah, Load na lang po kayo. pero ito, makakaltasan na to. Opo, sir. May laman naman to eh. Opo yun, makakatas na lang po yung 86 po. Ah, walang yung nakasign kung magkano yung balance. Pero ano naman, madideduct naman po yan, sir. Paano makikita? May app ba na malala? MPT Drive Hub, sir. Download nyo po. Ah, MPT Drive Hub. Ah, ito. Okay, yes. Sige. Thank you. Ayun. So, hindi ko nakita kung magkano yung charge. Sayang. Gusto ko sanang ipakita kung magkano yung mag-charge natin. 80, sabi pa, 80 plus? Hindi naman ganun kamahal. Ito na yun sa may left side. Oh. Hindi pa siya tapos. Pero ano na, aspaltado na yung yung dun sa may dito, daan. Next vlog, ito naman yung iba-vlog natin. Mag-update naman tayo. Yung karugtong naman ito dito sa may Espanya. So, ito yung papunta ng pakanan dyan, yung papunta ng Lacson. And ito yung pagtawid dyan, papunta ng Espanya. So, didiretso tayo ng Espanya ngayon. Tatawid tayo. So, ang time natin ay 4:26. So, 15 minutes ang naging biyahe natin. Ang inabot ng biyahe. From Mindanao Avenue, NLEX to Espanya. Ito, nakalimutan ko yung pangalan ng kala nito. Florentino. Ayan, sa may kanto dyan. So, ito na ngayon yung Espanya Boulevard. I think pwede naman tayong kumaliwa dito. Kung lalabas tayo sa Espanya. Ay, hindi. Bawal. Hindi tayo pwedeng tumawid. May signal tayo rito. Makikita nyo yung signages dyan. Papunta ng NLEX. So, kakaliwa tayo rito. Unang update natin, hindi natin nadaanan to kasi itong part na to sarado pa noon. So ayan yung paahon dyan. Nung nakaraang vlog natin, dito tayo sa may bandang Florentino dumaan. Ngayon ito na, dire-diretso na tayo rito. Okay. Paahon na tayo rito. So may pabalik ng Mindanao Avenue. Or pwede rin sa may C3 Road, Caloocan. Ito yung toll fee. Parang wala na dito yung cash, RFID na lang lahat.
Alright, so ito na yung pabalik papunta ng Mindanao Avenue or papunta ng C3 Road, Caloocan, yung pinanggalingan natin kanina. So maraming salamat sa pagsama sa akin and magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na updates. Thank you so much and God bless po sa inyong lahat.